gabi sa lahat ng aking mga supporters, sa aking mga friends all over the world. Good evening, good evening. I am not feeling well today. Hindi maganda ang aking pakiramdam dahil meron akong dry cough. 3 araw na ito eh. 3 araw na umuubo ako na dito lang, walang plema. Masakit na sa dibdib yung aking ubo. Dry cough lang siya. And I think maybe meron akong COVID. No, hindi yan pwede, hindi maaari. Dapat guys, hindi tayo patatalo dyan sa ating kalaban na hindi nakikita. So ngayong gabi guys, I'm decided to make my own medicine. But it is not just a natural medicine. Gagawa ako ng medicine dahil ayaw kong uminom ng mga tablets, yung mga reseta ng doktor. Dahil ayaw ko makomplicate sa aking ibang parts ng aking katawan. But I prefer na gagawa ako ng aking sariling medicine. Meron akong friend, binigyan niya ako ng lemon. Ito, lemon. No, kakaibang lemon guys. Para siyang squash. Malaki oh. Kasing laki ng aking mukha. Yan, itong lemon na ito. So, ang gawin natin, ngayong gabi pala, gagawa tayo ng natural medicine para sa aking dry cough. Yung ubong walang plema, hanggang dito lang sa liig. So, gagawa tayo guys ha. Samahan nyo ako. Alright. Okay, first. So, dapat meron tayong mga materials. So, kailangan natin kunin yung kanyang leaves. Then, hugasan muna natin para malinis. Ito ay ating ilalagay sa tubig. Hugasan muna natin. O, ayan. Then, sa isang 1 liter na tubig, lagyan natin ng hot water para lukewarm lang yung ating iinumin. Dahil kapag malamig yung ating iniinom na tubig is, mas lalo tayong mag-ano yung ubo mo. Ayan. Sobrang tigas ng aking ubo guys. Dry cough talaga. Yan, ito ang ating hot water. Dagdagan natin yung ating tumbler. Ayan. So, isok lang natin yung ating lemon sa loob ng lukewarm water. Then, pwede na natin itong inumin. So, walang limit po ito guys. Walang overdose. Kasi natural lang, fruits lang siya, o lemon lang siya. So, pwede natin inumin hanggat kaya natin, no? So, we are required to drink 8 waters a day. So, ito 1 liter lang ito. So, ilang ganito kaya ang kaya nating ubusin. So, ito guys,
nakakatulong sa ating pagtanggal ng ating ubo, matigas na ubo or dry cough. Then, syempre, makatulong sa ating yung pag-inom ng maraming tubig sa ating katawan. Kailangan natin ng maraming tubig sa ating katawan. Okay. Ginamit ko yung son. Lipstick siya, hindi man napunta. So, yun guys. So, hopefully, next day, matanggal na yung aking dry cough. So, see you on my next vlog. This is Mommy Joy, the Explorer. And, kung sino pa yung hindi nakasubscribe ng aking channel, just click the bell below. Just leave your comments kung gusto ninyong may mga tanong kayo or may mga negative comments, pwede nyong or may mga suggestions kayo guys para sa dry cough, pwede nyong i-comment below para madagdagan ang ating kaalaman. Thank you guys. See you on my next vlog. Bye!